Hi guys, good evening. Welcome back again to my channel. For today's video, gagawa po tayo ng creamy carbonara. Kailangan natin ng nestle cream para masimot natin lahat. Itong dapat natin gawin. Open nyo yun dito sa side. Okay, both side. Yan. And press nyo para makuha natin lahat ng cream. So nakikita nyo to, dito nyo gugupitin para madali siyang lumabas lahat. Ayan.